is all I ask, and that is all. Bueno, radya na ang tapaan mga impormasyon halis sa lawas. Nasa linya man si Angelo Sabugaw. Radyo Bicolandia. Live report. Live report. Kaibigan Jello, good morning. Kaibigang Felix, good morning. Diyan kita mismo sa opisina ni Mayor Tomas Bonggalontas na pangirit pati ako tahon ako birthday ni Mayor Tomas. At pulang pula, kaya lang narisa ako sa bado, may buayang naka-imprinta para sa indaw initabi kaibigang Felix. Talagang si Mayor Tam, dakol kang pwedeng ihapotigi yung mga naihiling tang mga ginigibo ni Mayor Tomas. Duman sa luwas kang munisipyo, may nahiling kita duman na negotiable manungod ini sa iconic building kaibigang Felix na kung saan sabi nga ni kaniya garo nahiling ko sila yung kapayagan ni Mr. Edu garo ano naman medyo nagbabarbalansi naman kaibigang Felix na kung saan sinabi baga na may isang sinabing bawal tugdukan din iconic building itong lugar. Pero sinabi niya... Ano yan na dyan si Mayor? O yung katahid ko tabi kaibigan Felix. Saka itong kinis dating municipal accountant, Kiseron, baka lamang kaibigan Felix, may hapot mo kay Mayor Tomas Bonggalontas. Itataw ko sa mga kaibigan Felix ang linya ni Mayor Tomas at sumakalitan niya na pagkada. Mayor Tom, good morning si kaibigan Felix. Marinaga po, Mayor. Hello, good morning. Opo, good morning po. Kumusta na po si iconic na dyan, Mayor? Building? Dahil ko isip ko anong development na kaya. Basta si Tinampo, napili mo na, ayun kaya na, natahuban na si mga parigya na, kung talagang nga, nag-aari na. Naman yung pati itong irrigation canal, to, at pinahuban na. May dikit na naglalataw-lataw na mga simento. Pero talagang kuya niyan kan irrigation po yan kang NEA. May actually may ginastos yan ang national government to NIA dahil may asosasyon dyan itong Caribbean Irrigators Association hanggang naman nga sa Kadlan sa Gorong. Minalagpas pa nga niya ng Minao. Kaya yan, gulpi ang patubig nga kaya yan. So sa ngunyan po, Mayor, di na po mangyayari yan. Kung iyan masusunod na talaga, dahil iyan ang law, non-negotiable ang mga irrigated farms, na yan. Nako. Ipuno na lang ang mga parang masidaga, pabakal ninda. Iyo po. So mahalat na lang kita kayan, Mayor, kung ano po talaga ang magiging sitwasyon dyan. Dahil matultol na negosasyon kaya niya sa mga may kagdaga. Dahil nga yan ang isa mo na, ang mga sharing kayan, kung may pagbabago sa gamit ng daga, ibang inapod na reclassification na agi sa mga local government units. Isi ka din nagagi ka, Mayor? Illegal. Okay, then after kayan, na halimbawa, approve na sa mga bayan, na-approve pa ng munisipyo, maagit pa sa Department of Agrarian Reform. Ang apo na kyan, conversion. Iko-convert na siya sa kagadanin ng gamit. Hani sa UMA. Iyo po. So, kung di nagsunod, illegal. Anyway, para may kato si WC, labos na yan illegal, bayo yan. Di siya yan lamang, nag-permit sa munisipyo, DENR, Mayo. sa fire, Mayo, Pagdaog. Okay. Sige, Jello, go ahead pa tayo sa kawin mo kahapotan pa. May masunod na si taga SSS. Kaibigan Felix, Kapotan mo na. kaibigan Felix, si kapotan po kay Mayor Tomas. Ito ang si Ma'am Ellen Seron, si dating municipal accountant. Kumusta na po, Mayor? Si kaso ni Pentaso, ano na po ang sitwasyon niya ngayon na panahon? Sa ngunyan, may nag-abot na hali sa PRC, Professional Regulations Commission, na itong pig
ang applicant is certificate of finality. Kasi Ms. Ellen Seron nag-file min itong appeal na daing bago sinito. Ngayon, nagkaiba na pong penalty. Suspended siya for 2 years. Ini po non-appealable na. Gusto sabihin, Mayor, dahil sa May mga- finality na. bilang sarong accountant, dahil na po siya makakatangsit kasi yung trabaho bilang accountant. Kaya po, upon dito, no, submission niya kay itong kayan, sa iyang titulo na Certified Public Accountant sa PRC, mana siya, dahil siya makakapag exercise na sa iyang profession bilang accountant. Ayun. May kahagadan po si Ellen Seron na itong abot na back wage, abot sa 5 million. Kumusta po itong sa iyang kahagadan? Tama po yan, nag-gibo siya ng request ng 5 million sa Sanambayan. Approve man ng Sanambayan, dahil inadalan. Although yan po kabasayan, isya ni Atty. Kagawad Gamano, kasi siya labi-labi kayang katunat talagang dapat masuspindi na si Ellen. Kahit ang panahon na ito. Ngayon, ang sistema, ngayon, sana nagsasagot kay Ellen. Sana po yan. Dahil talagang siya nasinti siya na ng suspension ng 2 taon, dahil dapat siya magkaiba ng back wages. Sana po yan. So, dahil siya po makakapakwa kaya hinahagad yung 5 million. Ay, dahil na. Hinot eh. Ako ang nakatukaw, talagang illegal po yan, dahil kumaiba sa mga illegal na transaksyon. Isin mo na, pagkatas dinagos mo. Sana po yan. Mayor, sarap na lang, sarong kaputan na lang po. Reaction lang po, Mayor, sa nagluwas na sa periodiko national sa Philippine Star na sabi ni Congressman Ray Villaparte ay po eligible na magdalagan bilang gobernador si Vice Presidente Leni Robredo igisa sa tuyang probinsya, Mayor. Ano po sa inyong reaction? Ate, nga sa naman yan. Yung opinion niya sa naman yan. Ako man siya kumilik. Na ang pakaintindi ko, kasi nag-value ng residency si Vice President Nini duman sa Magarao. Karangkang. Before 1 year, nag-value na siya duman. So duman, pwede na. Alagad itong sa iyong pagbuboto, dapat may value pa. So, ngayon, ang ma-decide na po kayan, kumilik kung tama o sala. Okay. Sige. Salamat po, Mayor, sa information. Jelo. Medyo, Opo. Sige. kaya patakutan ba na si BP din ang kalaban sa pagkagobernador? Patakutan kayan. Oo. Yung bahag kayan. Sige po, Mayor. Salamat po, Mayor. Salamat. Opo. Jelo. Kaibigan Felix, si Mayor Tomas. Jelo, hapon mo na itong nagluwas na bareta na mayo na sa kampon ninda ni Mayor si Ato. I-tape mo na lang. Sige, tabi kaibigan Felix, tarang pong kulang kita sa oras. Sige. So, ititip na lang yan mga kaibigan Felix, ibang kapunan. So, reaction lang yan, nagluwas yan sa Philippine Star, kaibigan Felix, na si nagpaluwas naman si Congressman El Rey na pinapahayag niya na talagang dapat pwede maging gobernador, pag talaga bilang gobernador sa satuyang probinsya, ining si Vice President Leni Robredo. So, yan mga kaibigan Felix, ang nakuha kong informasyon sa opisina ng Bumulata para sa tulang dyan kay Si Felix Carinan sa programang Pulso Gunman One. Thank you, kaibigan